Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay pwedeng-pwede nyo ring pagkakitaan online or bilang sideline nyo. Kaya kung bago pa lang kayo sa channel ko, please subscribe, click the notification bell at panoorin nyo ang video na to hanggang matapos. And I'm sure may matututunan kayo. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang aming own version ng Putoflan. At tulad ng sinabi ko, pwedeng-pwede nyo itong pagkakitaan dahil madaling gawin at hindi kailangan ng mga mamahaling gamit sa pagbe-bake. At kahit di ka marunong mag-bake, kayang-kaya mo rin itong gawin. Tulad ko, di naman ako marunong mag-bake, pero kaya ko to, kaya simulan na natin. So, mag-start tayo sa ingredients ng flan. Kailangan natin ng 8 egg yolks, 1 teaspoon of lemon or kalamansi, and 1 can of condensed milk. Paghahaluin lang natin yung tatlong ingredients. Yan, yung milk, ilalagay natin dun sa egg yolk. Tapos, yung 1 teaspoon ng kalamansi. And just give it a whisk. Ngayon naman, gawin natin yung puto mix. Kailangan natin ng 2 cups of pancake mix, 1 1/4 cup of milk, at yun yung milk na ginagamit namin para maging maputi yung puto. 3/4 cup ng granulated sugar, 2 eggs, at 1/2 teaspoon ng vanilla. Pwede nyong lagyan ng 2 drops of yellow coloring kung gusto nyong maging medyo madilaw yung puto nyo. Pero kahit wala nun, pwede na rin. Iko-combine lang natin ang lahat ng ingredients, starting with the dry ingredients. So, unahin natin yung pancake mix. Yan. Tapos, yung sugar. Yung 2 egg, haluin muna natin ng konti pagkatapos. Yan, haluin mo ng konti. At ilagay na natin yung yung milk. Tsaka yung vanilla. Hahaluin lang natin hanggat maging well combined na sila at wala nang buo-buo. So, haluin na natin. After mixing, ito na yung puto mix at saka yung flan mix. Nilagay namin siya sa ketchup dispenser para mas madali siyang ilagay sa puto molds na ginagamit namin. Yan. Tsaka make sure i-brush nyo ng melted butter para hindi didikit yung flan at yung puto pag naluto na. Tapos, lagyan na natin ng konting flan yung mold at tansyahin nyo na lang kung gaano kadaming flan ang gusto nyo in proportion sa puto. I-steam natin to for 5 minutes in medium heat. So, hintayin natin. So, after 5 minutes, ilalagay na natin yung ginawa nating puto mix. So, again, tansyahin nyo lang na huwag masyadong sumobra dahil aalsa pa yan. Tapos, i-steam natin yan for another 10 minutes in medium heat. Ayan, mas madali siyang ilagay. So, maghihintay tayo ulit.
10 minutes. So, eto na po siya after 10 minutes. So, tutusukin muna natin ng toothpick. Titingnan natin kung may dumikit. Hindi pa siya luto, pero pag wala nang dumikit, luto na siya. So, mukhang luto na siya. Kaya, papalamigin muna natin ng konti bago natin i-unmold. At ganito na po yung finished product natin. Mga more than 2 dozens din yung nagawa namin. Kaya lang, nakain na namin yung iba. At kung gusto nyo makita, ganito yung itsura ng loob niya. Yan. Sana may natutunan kayo at abangan nyo yung susunod naming video. Thank you!